Hello mga bes. Andito naman tayo si Pandora nandito na naman sa sa Yuen Street Bird Garden. Ayan, kita mo bird garden. Puro to mga bird. Yuen Street Bird Garden. Ayan o, bird garden. Ay, Moisey. Ayan, nandito si Pandora sa bird garden. Kasama siya sa sasama siya sa mga bird. Ito. Kaya bago ang lahat mga best. Bago ko kayo ipasyal sa mga birdie. Ayan, kasama ko na si bird. Ayan, kasama ko na si bird. Like, share, and subscribe on my channel, Pandora Fun. Let's have fun with Pandora Fun. Ito, kasama ko na. Hello, birdie. Hello, birdie. Oh, lumapit. Hello, birdie. How are you? Birdie. Oh, kinausap ko na si bird. Kanina, pusa. Ay, si bird naman. Ito, meron pang isang bird. Oh, ayan. Ayan, si bird. Kaya bago tayo papasok sa Yuen Street Garden, Yuen Street Bird Garden, Bird Garden. Kaya, wag kukurap mga bes. At Pandora Fun lang tayo. Charot tayo. Pandora Fun lang daw. Pandora lang. Ang ganti-ganyan Pandora ba? Sige. Okay, bye-bye mga bes. At wag kukurap. Sige. At gagala tayo sa Bird Garden. Natatakot kasi sila. Natatakot daw ang bird pagka kinakaway-kawayan mo. Tingnan mo. Naninilip siya sa mga ibang bird.
Wala kang maririnig dito kundi mga huni ng ibon. Ayun, nandoon sila. Ayun, oh, ayun, ayan. Ayan, nandyan sila sa mga kahoy. Ito mga kahoy, nandyan lang sila. Puro yan sila mga bird. Oh. Ayan. Oh. Ayan, ayan siya. Oh, ayan. Ayan sila. Ayun. Tapos andyan, ang dami niyan sa kahoy. Ang dami nila sa kahoy. Nakapatong. Ayan, ito nagliliparan lang ang mga bird dito. Bird garden niya eh. O, ayan o. Ayan, may food na sila diyan. Hahanap sila. Ayan, si bird. The little bird. Ayan. Ayan yung kahoy. Ayan, dami nila doon. Ayan, puro sila. Iba-ibang klase naman ng mga bird. Ito may mga ano dito. Ayan, yung mga kahoy na maliliit. Ayan, ay, lumilipad ang bird. O, yan. May para ng bird. Huwag daw silang kawayin, sabi ni ano. Ay, ito. O, ayan o. Kita niyo si bird. O, ayan. Wag, ano siya, kasi mabubulabog sila eh. Mabubulabog. Ayan o. Daming bird. O, ayan o. Ayan, pag gusto nyo bumili ng bird, yung gustong mag-pet ng bird, ayan, meron sila dito ng mga, ano, mga iba-ibang klaseng, ano, pet. Gusto nyo magiging pet na magkaroon kayo ng pet na bird. Ayan. So, ayan si malaking bird. Huwag nating bulabugin kasi ano, ito siguro yung si ano, ibong Adarna. Ito yung si ibong Adarna. Nandito lang pala nakikita ko si ibong Adarna eh. Ayan o. Hi ibong Adarna. Ito si ibong Adarna. Yung tumatai tapos nagiging bato ka na. Ayan, yan siya. Hi. Hi. Oh, oh, hi, hello. What's your name? What's your name? Uy, nakikinig siya. O, diba? Kasapi na rin ako sa bird. Hi. O, ayun, wag daw silang anuhin. O, diba? O, nakikinig siya. Nakikinig siya. Nakikinig siya sa hi ko. Oh, diba? Nakakatuwa itong mga bird na to. Oh, wow! It's lucky for me. Do I have a lucky? Oh, ayan. Ano, may tali siya kasi nga, pag lumipad ito, eh di nga, walay. Eh, mataas pa naman ang lipad nito. Oh, nice. Oh, very nice ng bird na ito. I like you. I like you, birdie. Pero kaso lang pag tumae dito, pag nataihan ka nito, magiging bato ka na. O, diba? Ay. Ito, ang laki. Lumilipad si bird. O, ayan. Ayan, di ko na nakuha. O, dito pala. Dito ang mga bird ng ano. Okay, let's go. Let's go. So nice the color. Ayan o, nakapatong na sa bird. Ayan. Si bird, nakapatong sa, ayun, marami yan doon sa mga kahoy. Aray ito. Marami sa mga, so, sabi dito, together we fight the virus. Please don't gather. Eh, mag-isa lang naman ako eh. O di, si Lakad Pandora. Sige, laaganis Pandora ba? Sige, laglaag. Asa na niya mapunta ni Pandora. Hantay na, abot na na sa, ano, saan na naman kaya? Hello, bird. Hi. Hi. Hello. Wala kumakain si birdie, oh. Kumakain siya. Dito tayo.
Oh, ito naman si bird. Ang iba namang klaseng bird. O iba naman, yung dalawa. O, ito sila, nakakulong naman na sila. Kasi nga, mahirap nga naman tong lumipad. O, diba? Nagriririnig niya ako. Hi! Hi! Nakikinig niya. Hi, how are you? What's your name? What's your name, bebe? What's your name? Oh, uwak daw! What's your name? Ha? Oh. Oh, nag-exhibition ng mga bird. Oh. Diba? How are you? You're fine? Oh, fine daw sila. Diyos ko po, fine. Oh, din lumapit siya sa akin. Oh, nag-exhibition pa. Oh, diba? Oh. You want to go with me? Oh daw. Sama ka sa akin? Sama ka sa akin? Ha? Oh, daw gusto daw niya buksan mo to, buksan mo. Sabi niya, buksan mo, Pandora. Sasali ako sa'yo, sasama ako sa'yo. Gusto mo sumama? Oh, oo daw, uwa. Ate, gusto niya sumama. Sama kasi mag-Tagalog na ako, nahirapan. Nanunusblid ako sa'yo eh. Ano, gusto mo sumama? Oo daw. Oo, kita mo mo. Oh, so beautiful. Oh, diba, nag-exhibition siya. Gusto niya sumama ni Pandora. Oh. Gusto niya sumama kay Pandora. Oh, nice. Nakakatuwa ang bird na ito. Oh, nice. Hala. Oh, uwak daw, uwak. Ikaw, wait. Ano? Ay, hindi po pwede. Hindi kaya ni Pandora. Walang bahay si Pandora. Gala kasi ng gala. Kaya diyan ka lang. Hanap tayo ng mama mo. Maghahanap tayo ng mama mo, ha? Ha, bird white. Bird white. Oh, sabi niya, oo daw. Naintindihan niya ako. Kalang, wait. Ay, huwag kang mag-vlog, eh. Oh my God.